Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng chicharon bulaklak. Ayan mga ka-foodies, at meron tayong munggo na may sotangon, at meron tayong tortang talong, at meron tayong rice, at meron tayong sausawan suka. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration, kaya try muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong Kapampangan. Manganta na po. Opo. Chicharon bulaklak tayo ngayon. Oo, tsaka munggo. Oo. Excited ako. Masarap to. Ito yung sa'yo. Ayan. Dito muna natin dyan. Yan. Para makakuha tayo ng rice. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Ano tayo? Munggo. Mga ka-foodies, may sotango, no? Mainit pa. Mainit pa. Kakanta lang. Ang cute ah. Lalo. Suka sa akin. Hap? Chicharon. Sarap. Init ah. Sarap. Dahil kulay. Sarap.
Magmunggo tayo, mga kapudibis. Magluto na po kayo, mga kapudibis, sa munggo. Habang maulan-ulan. Hmm? Ang daming gulay, talbos kamote, ang palaya, yan, healthy. Sarap. Masarap lagyan pa ng saluyot to. Umuusok pa, no? Sarap. Sarap ng tortang talong. Nagkalat lipstick. Hmm? Ako nagkalat ng lipstick. Sarap. Sarap. Ano to? Malaki ka. Gusto ko lang i-shoutout si si Tita Endenya Ensale. Ayan. Happy anniversary po. Excuse, ang daming happy Happy 41st anniversary po sa inyong mag-asawa. Ayan. Yes. Sana all, mansari, weeksari, anniversary. No, sana all, no? Si BBM kaya kailan mag-celebrate ng anniversary, mansary. Huwag mo na isipin yun. Madami afam to eh. Magandang gabi, mga kapudibis. Huwag mong kalimutan, nakalimutan ka na. Wala tayong afam. Ano yun? Arabo yun. Arabo yun. Pag Arabo, English? Depende sa inyo. Kapampangan ako. Nagsisignal ka na kaya. Parang pipi lang.
Pinapapunta niya ako sa CR. Ikaw? Punta daw ako sa bathtub. Sabi ko lang ang bathtub, batya lang. Saan dinala mo sa likod? Sa ilog. Pinapakita ko nga yung bahat natin eh. Kaya niya? Ba? Sa atin. Kahit meron na araw sa amin, mga kapoditos, malaki yung tubig. High tide. Kaya kung pupunta kayo sa amin, magdala kayo ng bangka. Ay, botas. Oo. Magbotas kayo. Ay, sarap. Ayan mga kapudibis, naubos namin yung pagkain Ang namin. sarap. Yes, mga kapudibis. Ayun, no, lahat naubos po namin. Walang nagtira. Kaya magluto na po kayo. Masarap pong kumain ng munggo ngayon pag tag-ulan. Yes, mga kapudibis. At follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, TikTok ni PBM. At syempre, Kusinang Kabalet at The Foodie Vlog. Yes, mga Mag-subscribe kapudibis. at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis. Kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.